guys, nakita nyo yung dalawang tower na yan. Welcome to Bolinao. So ibig sabihin, nandito na tayo sa Bolinao proper. Pero yung pinakabayan nila, mga ano pa, mga 16 kilometers pa. So malayo-layo pa rin. Libutin natin yung downtown ng Bolinao, Pangasinan. Nandito na tayo sa Welcome, Poblacion Bolinao, Giant Clam Capital. Biyahin na natin at tinihintay na ako ng mga pasahero ko. From Manila to Bolinao, dun sa may Patar Beach, mabibiyahin nyo to ng 6 to 7 hours, no? Depende sa facing ng inyong biyahe. Mula dun sa may Arco hanggang doon sa lilikuan natin papuntang Patar Beach, 1 kilometer. So tara, alamin natin kung saan tayo liliko. Ayan, may signboard naman guys, oh. Cape Bolinao Lighthouse, various beaches resort. Okay, after ng ito, police station. Ayan, so hahasar tayo ng pakaliwa sa sign. Makikita nyo tong Andox sa kaliwa. Ayan, mula rito hanggang doon sa may Patar, more or less 11 to 12 kilometers pa. Yan, hindi kayo makakatakbo ng mabilis dito guys, kasi 2 lanes na ito. At ito lang yung daan papuntang Patar Beach, kaya maraming papasok, maraming palabas. Kaya yung mga 12 kilometers, more or less mga 30 minutes ko talagang bibiyahin yun. Dito naman sa Bolinao guys, ang pwedeng mapuntahan dito yung Enchanted Cave, Lighthouse, at saka yung Bolinao Falls, Balingasay River, tapos yung Campur. Yan, yung mga Instagrammable place pang Instagram. No, ito yung Sungayan Grill. Famous yan dito sa Barangay Balingasay kasi pwede kang kumain dito sa floating ano nila, floating restaurant. Gusto ka ba magharana? Marahil ngayon ay alam mo na. Sa'yo kahit naman mukhang iba. Suggestion ko lang guys, halimbawa pupunta kayo dito, huwag kayong mamroblema sa pagkain, dahil bago dumating ng Patar doon sa White Beach, merong palengke, kompleto lahat. Kahit mineral water, baka nga pwede yung depositohan nyo lang eh. Kaya dapat magaan na yung bitbit nyo, mga damit lang. Huwag na masyadong huwag na kayo magbaon. Baon na lang kayo ng pera pambili ng pagkain. Ayan, so dito sa bandang kanan guys, yan, tabing dagat na to. Natatakpan lang tayo ng mga pader at saka mga puno, pero dagat na yan. Maraming mga promo guys, mga budget houses dito tayo mga kasi kapag mga bisita, bibigay sila ng mga discount 50% off. Okay guys, ayan o, welcome Barangay Patar, Enchanted Cave. Ang makikita rito, Enchanted Cave, Lighthouse, at saka yung famous na Patar Beach, White Sand. Almost 20 minutes na tayong bumibiyahe, papasok kanina doon galing sa may Andox. 12:25 yun, no? 12:43 na ngayon. Bilisan na natin at nagugutom na yung mga pasahero ko. Sabi kasi nila after lunch. Yan, bakit na tayo dun guys sa may lighthouse. Yan o. Yan, ang lighthouse ng Bolinao.
free parking dito guys. Sa baba niyan may mga souvenir shop. Ayan. Ayan. Aakit ka lang dyan, papapicture ka. Yun na. Ayan, mga t-shirt. So, turn right, Treasures of Bolinao Beach Resort and Hotel. Ayan yung kakananan ng truck na yan. Ayan, sigurado yan, galing yan dun. Dito tayo sa bandang kaliwa. Ayan. Ayan. Welcome Patar Beach. Okay, dito tayo sa may Nelly's Resort. Sunod na rito guys. Yan, Nelly's White Sand Beach Resort, Patar, Bolinao, Pangasinan. Malanganin na. Walang naiwan. Sana. Kaya kasi kay Gilbert hindi siya nakunan kahapon eh. Hindi, okay lang yan. Okay lang. Oo. Basta nakunan yung alaga ko. Sige. Parang pakunan mo ulit ma'am. Oh, hi Camille. Oo. Bambo, anong ginagawa mo? Say hi. Hi, say hi. Sorry. Hindi, dyan pa sa likod. Tulugan ulit. Ito naman. So, tingnan mo tayo dito. Okay guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Bolinao. So, libutin natin, tingnan natin yung mga anong meron dito sa bayan nila. Okay. Wala akong nakitang ano rito, Jollibee o McDonald's. Okay, nandito yung simbahan nila. Ito yung bayan ng Bolinao. Saan ang tagos nito? Hindi ko rin alam. Napuntahan ko na to pero I'm not familiar with this place. Wow, English. Sorry kayo. Ano nangyari dito kay Kuya? AMP Guanzon. Liliko tayo. Dito pala yung paradahan ng Dagupan bus guys. Oh. Ayan yung mga Dagupan.
nakatenga. Ini ng palengke, simbahan. Okay. Haba naman. Alaminos muli na pala mo basta. Alright, may biyahe na pala dito guys, so Dagupan. Ayan o. Brian Bus Line, Dagupan, Alaminos. Ayan. So pwede na mag-commute. Yun nga lang, medyo may oras yung kanilang biyahe dito. Hindi katulad dati na anytime pwede kang mag-abang sa labas. Ito, terminal dito ng bus. 5-star naman ito. So malit lang itong bayan ng Bolinao. Hindi katulad ng Alaminos, Lingayen, Dagupan. Malaki. Ito maliit lang.